Makinita mo pa, kabang parayan tayo tatay. Ay, dumo ka kasi, tinakang vaccine card o teme padela. Balo mo nang mamayad tamo yan ng kuryente kay nepo mo, lot kaya kaya dela. Sagliya mo naman po kayang makapamayad ka niya ni tatay lang masyadong pilo. O tara, lumawi tapan ta perwar kang 268. Mapanalbenta pa yung Michael Jack Stove, sikat ang Facebook ang pong YouTube yan Mike tindayang sisig popcorn kabang teterak ang pong kakantayo. Pakinggan tayo pang kumanta ma. Ano yan sinikat yan ewan biyasa Ima ko, papakit na mo yung dedikasyon na king obrano. O andyan niya ako, huwag yung magbulang-bulangan makanyan Ewan mo, pangad ka do mo ng sapatos na, sayang lang. Ima ko, kaside comment na, tanya kaya manalbe, magaling nga yan ma. Ano yung magaling kay mga nagsuyot pang mga subsub ka ng pamanggawan, no? O ma, imburi na mong iparatang kaya katamo. He can sell, dance, and sing in the same time. O ano mo kanta, nang pakialam ko ka rin. Ibig ng sabihan tama, hard worker yo. Ay, dumo ka, Borge, mo ko gulit-gulisaan ka rin marakala tao, pamanglenda ka yan, ni Mal. Ika kasi ma nakakakulit. Kaya ako pang makulit ngayon Biyasa na ka pang umakibat. Lawan mo man, kadatang ng tatang mo sumbong ka ni Mal. Tara na, muntata pa 268. Ma, sorry na po. Kalitaan pa pong sisig popcorn, bahitaan po mako. Ay, dumo ka, lata ng pera. Atin kang panyaling tupperware pero panyaling sisig popcorn nala na ma. Ay, dumo ka, sinabi mo rin salita mo. Sinabi ko lumawi at tamo mo O ang tanureto nga yung ginaldo ko niyang Pasko ma, haya kong saling sarili ko. Sabi mo ka na ako, putang ating ko nga puri, balik mo lang ka na ako ng pera ko. Ay, dumo ka na, anong pera mo? Kana ko lang naman pera deta Mga nanula pong meging kaya kareto. Ay, dumo, siniklod lang na orang inaanak ko, ang porang pinsan mo Ang kaya siyempre, di nang ko lang pera. O, ka naman, may niklod ka arang ninong ang pong ninang ang pong gara mo. Tas dininanda ang pera. Lugi ko pa nga kasi bibiyada mo kaya ka 20. Iya ko pa, miya ko dinalan. Ma ako, basta't balik mo na lang mo ka na ako reto. Bisa ako sisig popcorn Inano kayo minda? Ang gagawin siya komplor na ning nepo, tanong damanda kayo? Naong kasigla. Bawal mo na yung anak mo. Pasalayan na akong sisig popcorn kaya nga usanang Michael Jack Stove. Idol na yata. Sisig popcorn, alwayan tang gamal-gamalan dahil tang kakakit ko kang Facebook. Alitay, malinis naman gagaway Michael Jack Stove Ay dumo, mamanahimik na ka kyan burge, pota pa na sa giddaken. Pangon sumisyonan may mamu? Wakit, niya traffic kaya nga niles dahil kanyan. Lawan mo man, kaya rin ang may manera kang pong may mangantan yan, nalaman sali kayo. Tara na! Ay dumo burge mo ko dadalan kayong ngis mo ngayon ay. Pamalas basanda ko. Di siya siyapin buntukin nga na kayan. Tapos gulo-gulo sa anak pa lang din. Ay burge, gawa mo ita? Tana ka ken Alina po tatang, alina po. Ay ko na po ulitan to. Masopan mo ko.